morning, everyone. Yes, good morning, good morning, good morning! Welcome naman sa aton nga morning edition sa aton nga Kapi Kag Balita. Kaupudan ninyo mga Ilogo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Lino Jr. And Police Lieutenant Maria Fe Ungiten. It's Holy Wednesday, no? Kaga ay kita sa tomorrow, it's Monday, Thursday, and we are closer to Good Friday. Kakabay-bay ini nga adlaw, mangin chimpo man sa pagpamalandong natong tanan-tanan, no? Kan timing gid Ma'am Pingping because nga ini nga kahapon nagdeklarar si Governor Arthur Defensor Jr. nga may ara suspension sa mga tourism establishments in tourism, mga facilities in tourism like beaches, ginabawal ang swimming, other resorts, kag other recreational activities sa mga public places, no? So kung plano ka mo nga magpa-beach sa Sunday because it's Easter Sunday, bawal pa ang inang activities. No, wait ka mo sa next week, isuspend na siguro sa next nga weekend, no, ang inyong mga activities nga na-set for this weekend, no. So, ila sa sir based sa ating Executive Order 114 nga hindi siya sa ating pinalangga nga Governor. Before we start sa ating mga balita diri sa Kapi Kag Balita, we would like to greet sa happy morning gate ang ating Provincial Director, Police Colonel Gilbert Correro, nga nag-upod gid Ma'am Pingping sa sining ating programa. Yes. So of course, pila ka libo naton, no, nga nagatan-aw gid sa ating mga videos on Kapi Kag Balita. So madami nga salamat, ka-overwhelming din sa inyong suporta sa amon. So na-inspire din kami nga magpadayon. Magpadayon kini sa amon nga programa. Challenging ba na mag-program every day, especially nga hindi naman ini ang atong ginatutukan. Yes, Madamo pa kami sa mga activities every day kaga. But again, with your support, we will try our best to keep you updated sa mga latest na mga developments sa campaign sa ating kapulisan din sa probinsya sa Ngayon every morning sa siting nga programa Kapi Kag Balita. So, bago pa lang sa amon dira nga PLDD family, kay classmate Nakles, kagang panawag siya kagaina, nag-start na kami mate, magkita ay kita ka doon. Yes, sa ating din ng mga kaupdan, katrupa dito sa provincial quarters, basta galing mag-umpisa, pagpatak ng alas 9, tugtog alas 10, hindi nyo kami madistorbo because nga atin diri nga trabaho, amo ni ang mag-inform sa ating mga Ilonggos, mga tutong kakintay, not only here, sa probinsya sa Iloilo, but the rest sa parte sa kalibutan. Yes, oo, may ano na kita from Chile, Hong Kong, Singapore, Canada, di ba? Kaga ako kayo amazed sa gabi because nakita ko sa comments sa ating mga videos, si Papa sa New York nag-follow through gate sa ating programa Kapi Kag Balita. Medyo subong adlaw ta diri sa ila galit dito gabi. That's why ang maobra nila is to review lang sa ating mga videos nga maobra sa today, no? So sa ating mga katropa dira sa ating mga ka-mornings sa ating diri nga taga subaybay sa Kapi Kag Balita, palihog i-share niyo ang ating nga mga videos para ang ating mga kapamilya, mga kaupdanan natin, mga Ilonggo sa ibang parte sa kalibutan, pabatian Manila kung ano diri ang nagtatabo subong sa probinsya sa Iloilo. Yes, kag syempre, hindi lang man nga ma-share doon na para mapaabot ang accomplishment, malay nyo may mga kabataan, kesa naman kung ano-ano ang inalantaw nila. Ipakita nyo may mga pulis, mga galing ng mga artista. Ang atin rin is informasyon. Dalanam ka pa sa informasyon, kaya hindi mga informasyon, base pa man lang makabulig sa inyo kung paano makikawan ninyo mga biktima sa disgrasya, emergensya, o kriminalidad. So that is our very purpose here. That's why kami subong gani i-share naman sa inyo liwat ang mga updates sa suicide cases, ang update natin against wanted person, ang update natin sa illegal drugs, because these are efforts sa ating kapulisan na dapat yung may bayluan for you to be aware of this and kung tumabad naman nila Pingping, kung which part sa ating kampanya sila pwede ka participate. Yes, oo. Pag ang iba nga nagani Sir Francis, nakabati, ako nga gusto ko na mag-pulis. Kaya ako galing mo sa pulis, delikado, trabahoso, pero exciting. Exciting. O, diba? Just imagine kung magpulis ka muna sa mga kabataan na nato yung nagatanaw diri subong. Isa din ninyo ka-challenge na dapat ibatunon kung the moment ka magsud ka mo sa pulis is that the moment of holiday
sa mga adlaw ng holidays, kung saan ang iba nag-enjoy, kaubalay na pamilya, nag-enjoy sa recreational sites kung wala pandemic. Sa kami lang mga kapulisya, we have to report for work because it's time for us to be alert para ma-protektahan ka mo. Ang inyong holiday, amo na ang red alert namon. Yes, to keep you safe and secure, mapasigurado namon nga hindi ka mo mga biktima sa mga kriminalidad kag terrorismo. Yeah. Kag-amazing siya, ma'am, no? Because nga, boost sa atong happiness, na-inspire kita nga mag-double time sa siniatong ng programa kung paano naman i-calibrate yung programa namon to make it more informative. No? And interesting sa mga nag-antabay sa amon nga programa. Kaya hindi lang din balita nga ako pagkadalon, tagaan naman naman kami sa mga jutay nga tips. Base pa lang makabulig sa aton nga pangabuhi. Like for example, sa Subong, tagaan naman kamo sa 5 ka-tips kung paano pag ito maging happier, kung happy ka mo sa maging happier ang inyo nga pagpakabuhi or ang aton nga pagpakabuhi. First, natin nga note is love yourself. To be happier, we have to love ourselves first. Hindi lang palanggaon mo yung ibang tao. Una-una na ikaw Yes. mo mga palanggaon. Maybe because, ma'am, sa sinangatit natin, ang basic man na siya ng principle nga, you cannot give what you don't have. Yes, tama. If you don't love yourself, how could you be able to love others, no? So, love yourself. Ang number 2 natin dira is, do good. yes, do good. Wala din niya substitute na, ma'am. Tama ni sir. There's- Everything you do, Yes. ano lang yun, dapat di man ka mo sina Sir Francis, sinang, ano ba lang, just share lang, ubra lang sa maayo. Yes. Kay doble at 100 folds, gina ang pagbalik sa aton. Kaya kung may atitan na karma of retribution, may arang tinatawag ang karma of compensation. Yes. No? So, if you do bad things will happen to you. If you do good, good things will also go back sa imo. Tama ni sir. And of course, no, most of the time, ang frustration sa pag-obra sa maayo because we expect return from people nga ginaayuhan naton. I think that's a wrong nga perspective or hindi na siya maayo nga pananawa because ang goodness magabalik na siya not necessarily from people na gibuligan nimo. Tama. Oo. Other people Yes. may do good sa imo. Tama nila Yes. Sir Francis na experience. So, pa rin mo na pala nga, kung hindi, ang aton ba lang ang lingwahe, pero sa ilong nga, kung hindi na magbalik sa imong lawas, mabalik mo na sa iba ng member of your family. Yes, that's Sobra right. ka sa kasalanan. At the same time, if you do good also. Yes. Because what you sow is what you reap. No? Ang number 3 natin today is no harm no one. Harm no one. Ang nag-i-quiz ay kita very blatant kita sa mga comment kita. When you make suggestions, we are very strong. But again, the intention dapat is you don't intend to hurt anybody. Yes. Dapat clear ang ating konsyensya nga ang ating inaobra is for the good of somebody and for the good of the majority. Yes. That's And number 3. kaapat is, be positive. Wala pinayamam sang substitute, no? To set our mind nga inspired kita the moment we wake up. Dapat inspired man kita the moment nga mag-hit kita sa bed for rest at night. Yes. Oo. So we start the day inspired Right. and we end the day nga inspired na kita. Yes. Puno sa inspiration para gatulog ka na pero gayuhom ka. Pareho na pala sir, kung may, if you want to achieve something, Yes. base ko na ganina, walang dihasa ko na permis sir. Kung ba nila, ano lang dihasa? Mana mo na galang sa salakyan ko sir. Okay. Na kasi, if you want to achieve something, you have to be determined. Determined, So, positive ka na mo. Yes. Pag syempre, wala na sa libre, so sa kalimutan. So, dapat, coupled with hard work, Hard work. and, So determination, hard work, and sacrifice. and sacrifice. Di hasa. So determination, hard work, and sacrifice. Amo na ang tip man ni Ma'am Pingping in addition sa aton nga be positive. And of course, ang ikalima natin subong nga tips sa aton mga kaupdanan diri sa Kapikag Balita kung paano mangin to live a happier life is always forgive. Mhm. Ako na siya, especially man subong sir. Hindi lang man nga subong nga Holy Yes. Wednesday no, or Holy Week. So, every day. every day. Yes. Ito kasi sa nga ba ni Sir Francis, kung ikaw may naakigan, may nalaginan ikaw buot, don't carry the burden. Yes. Okay? Pabay sa daya, ang baga ni Sir Francis, ito ay gumawa ka ginatambal yan. Ikaw ka pinanumdum ka, siya ya okay na siya, nakamolo na siya, mulumukon. Tapos ikaw ya wala pa no. It's really bad na ikaw yung mag-carry ang burden. Tama rin na siya. So let us always forgive, no? This is not easy to do.
This is only easy to say but difficult to do. But again, let us always try to forgive people who siguro naka-disappoint sa aton or hurt us, no? But again, ang being forgiving will always have its reward, and that is happier life. Yes. Sir, it's hypocrisy kung na siya balunga, wala ka na-hurt. Yes, na-hurt ka. Tao mo lang. Pero, imo na rin sa pag-carry mo sa Yes. sila nga, hurting. Tapos, syempre, importante Believe kita him. lang. Believe him, i-pray mo na lang na siya. Yes, so ang ano nga natin ng lima ka, tips subong is love yourself, do good, harm no one, be positive, and always forgive. Yeah. Alright. So before we start, Sir Francis, ang atong nga mga mainit nga balita, ato na i-shout out ang atong nga mga viewers dira. Siyempre, una, ang atong nga early bird. Wow. Si Bel Patriarch, si yung Chief Clerk Chief Clerk sa Picado. Siguro next time sa next ating programa, tapos ang Holy Week ma-preview kita na rin. So mga early bird, Mga early birds, maluto naman ako sa akon yung mga specialty, ang bihon, at mga pies na kasama cake. Kag kung sino dire ato yung mga top touchers dire, kag may kita nga games o pagprohan sa aton nga live, no? Streaming, then maka-angkol sa aton nga mga sa aton nga pa-premium, yeah? Yung tayo pa-premium. Of course, thank you so much man sa pag-join sa akin, Marivic Echeverra, and si Ma'am Jenny Oh, Ma'am Jenny, we Wow. miss you. We miss you, Ma'am Jenny. Nakita ko lang siya actually last Monday nakita Kamisita sa day. Nakabisita Wow. sa day. Nangapi sila ni Chief Dizon. Next time, Ma'am Jenny, we'll have to mag sa opisina because we only serve native coffee ato din nga kina-serve sa atong mga bisita. Now, please take time man also to pass by the office of the provincial director the moment you are here sa Camp Francisco Sumagaysay. Sir, ikaw kuno ka shoutout kay Richard Cesar Enriquez, pa-shoutout from Cebu. Wow, from Cebu! Ano ganito? Daghang salamat, may buntag diha sa atong mga Cebuano diha sa mga Cebuano, mga bisdak na may buntag sa inyong tanan. Kay hindi lang ko niya, Sir Francis, pwede kong balumag balik. Kasap jud ko kay 5 years na ka-graduate sa Cebu. Yan. Wow. Tapos si Catherine Piojo. Good morning, sir. Watching from Hong Kong. Hong Wow. Kong. Sa atong mga OFW, sa atong mga overseas Filipino workers. Good morning, good morning, good morning. Please continue to share these videos para ma-reach natin and the rest of the OFWs in other parts of the globe, no? Yes. Tuwara lang natin sila, Sir Francis. Kung ginalantaw nila kita, Yes. tuwara lang na sila sa Pilipinas. Especially when they hear ang mga Hiligayno naton, ang atong nga lingwahe, at it will make you feel at home. Yes. Do medyo ma-ease ang ilang tawag na homesickness, no? Yes. So kay Baby Martina, ay ikaw galito lang gasang nangigan nga adlaw. So good morning sa iyo, baby. Pamati lang kay Tita Pika, kay Tito Francis. Yes, kaya sa tanan natin galing ka nag-upo sa ating programa, most of the time hindi naman ka mong ma-shout out direct because delay ang register sa inyong mga comment, Yes, no? okay. Delay. So, the moment na naka-tune in na ka mo or naka-upo na ka mo sa ating programa, post na tayo mo dira kung gusto nyo i-shout out ka mo para hindi mga may ma-feel guilty na wala naman ka mo na-shout out. Okay. Yes, so isa natin siguro, we have to do the recap because yesterday we have important announcement regarding sa cases ng suicide in sa province ng Iloilo. As of the moment, we have 15 cases. Yes. And why this is lower compared to last year? Last year, we have 29. Yes. And in 2029, may ara kita 22 man. 22, no? 22. So, darag ko ano meron sa suicide. Despite nga nagnubo, no? Almost, For the month of January and March na sa January to March. Oo. First quarter only. Oo. 29 last year, we have 15 this year. So 14 cases ang inubo. But again, we are sad about this statistics, about this number, because nga ining pagkamatay sa si Kabilog, dapat natin na-prevent ini siya, no? If we only become careful, if we are only sensitive and alert enough sa pag-monitor sa mga changes of behavior sa ating mga kapamilya. Especially sa bunga pandemic, sir. Yes, miss kang kami kis ana pudlayan man to ano kay it's very challenging gina sa our part. So please lang ibalik naton sa aton panimalay, bantayan ta kita atong kabataan, hindi naton pag pinabayaan isang gadget lang. Yes. Ang gani Sir Francis kung sa una kasi
Uy, di na ka mapululi na ka mo. Ayawan ka po natong ginikanan sa subong ya. Yeah. Ayawan ka na pagwa sa Pagwa sa kabataan kabataan. because of our gadgets, Yes. because of technology. Kaya isa na ito ka-latest nga case no, sa suicide kay is about a 17-year-old nga soltero nga kung sa dilang halidan malang jutay nga pag pinangigay no, nagpaisa-isa sa iya nga utod nga babae kag ina siya nagtulog sa iya nga lutaso ng iya kabuhi. So sad no. Sa aton diri nga mga kaupdan ka upo sa aton matutog at intay mga Ilonggos nga nag-join sa aton live streaming kapag balita. Inang inang conflict sa magutot. Oo. Mga inaway sa among siblings are natural occurrences. Yes, No? agyan man na namon. Siguro na wala kaagiman kung galing. Labi na kita, Sir Francis, mga lalaki bala. Sulito namon, ang mga lalaki walang malain. Kung nagatangis ka, nagahibig ka, ipagwa mo. Mas Diba? mayo pa na kanina kinapagwa ko yung mga bansa para nga malupo ka na lang dadayon bigla. Yes, among brothers and sisters, natural din na saya nga mag-argue ka mo kay despite ka pareha inyo dugo, Oo. pareha inyong binalinan. Pero again, lain-lain na diyan na inyong pananawan sa kabuhi. So may time din na yan nga hindi ka mo mag-agree. Oo. Pero again, ina mga conflict passing na ina siya, spices sa kabuhi. Oo. So hindi na siya enough reason for you to commit suicide, to end your life. tama, Pin. Life is so beautiful. Dapat ibalik naman sa nasa disiplina. Sa ginikanan, please, kung ginaakigan nato ng atong nga kabataan, kami saludo kami sa mga ginikanan nga nagadisiplina sila kabataan. Pero, after ninyo akigan ng inyong nga kabataan, ipaano sa iya? Ipa-realize sa iya kung ano ang naubra mo sa lahat. Maman inakigan ka ni mami, Yes, nakigan ka ni explain. tatay, ni nanay, explain. Kag please lang sa atong mga tatay, kag nanay, ginikanan nato, hindi kita magdisiplina sa atong kabataan kung hubog kita. Yes, Okay? interpret Oo. nila, kaga mas probably mama nila at magdubog ka, then they Oo. able to do that thing, no? Oo. So, see to it kayo are in correct time. Yes. Perfect time. Daw pareho man na sa mga magulang gani. Kung nakigan mo manghud mo, ang basi ako nung sala niya nga manaakit si mo si Manang, si Manong nga manaakit si mo. Hindi nga porket magulang ka ikaw na lang ang tama. No. Yes. Dapat ipa-realize paano mo man sa iya. Pakita mo man ang love mo sa iya. Nga manaakit ako kay naga-care ako sa iyo. Yes, and I think this is very important sa ating mga ginikanan, sa bilang ng pamilya, not only sa parents and responsibility, but for all of us, na members of family. Dapat continue natin, again, tawag nga dialogue, conversation among families, is mo ganit ma'am because of the gadget. Yes. Instead nga magtulog, tilipon kita sa ato na living room para mag-discuss, mag-share kung what happened for you Oo. this day. Hindi na, puro sa gadget, no? Yes, so umubisa na ganing pagkaon, sige kaya akong cellphone. Yes. Sir Francis, naalala ko si Papa namon. Si Papa Papa sa Manila, sa Subong, because of pandemic ko siya kapauli. Ay senior naman ang ako niya father. Sir Francis, hindi niya na yung gusto nga magkaon ka na. May dala ka pang cellphone sa Cellphone, lamisa. bawal kid, Oo. dapat. Amo na bala, do pa rin mo na a joke natin nga mag-friends kung nagabanding. Oo. O sige ha, api kaya natin i-off ang atong cellphone. Dapat Miskan 5 hindi. minutes lang, daw mo na bala. Wala Unfocus. anay, oo. Unfocus na mo sa isa ka-isa. Yes, no? oo. Again, amo na akong reminder sa suicide cases naton, while again, nagkakalipay kita kay nagdubo ang kaso, pero dapat diyan kita magkasubo because may mga utod kita, no? May mga may mga Ilonggos kita nga nagkadula tungkol sining depression nga ilang na-suppress, no? And again, we have to be alert. We have to be alert. If we need help, call your police because your police can facilitate. If you need spiritual guidance, moral guidance, we have mga life coaches na willing din mag-support sa atin sa silang bagay. Siyempre si Kuya Francis, si Yes. Ate Ping, just PM us. I am Ping Francis, so, by the way, mga gahapon, may nagpamangkot kung pala, pwede ka man kung ka-advise about love, no? Sa atin, if you check, ano? Hindi. We will see. We will just send us the private message kung anong problema ni Party Secretary Puso kay sabto natin na. We might be able to show you sa ang mga perspective kung paano nyo maatupang ang mga challenges sa relationship ninyo ginatubaga. So, we will check on that possibility nga si Ma'am Ping Ping will be answering questions regarding sa inyong mga love. Sige, just Problems. PM us, okay? We will love to answer all your questions. Wow, to my friend from USA again, Sir Brits. Gabi kada live streaming namon may ga-upload kay Ma'am Ping Ping at $20. So no? that is equivalent to almost 1,000. Almost right? 1,000. No? So, we're hoping na every day may $20 na nag-abot para sa kapit kag balita. Alright.
Yeah. Service. By the way, we're happy sa ating mga Ilonggos. Nasa Subong, we'd like to share with you, ano ba na ang status ng ating criminality dito sa probinsya sa Iloilo. We are happy to report that for the first quarter, at least from January to March 24, nagnubo naman kadako ang ginubo sa ating crime incidents dito sa probinsya sa Iloilo. From 1,407 incidents last year of the same period, this year we only have 959, or that is about 32% lower, lower sa ating crime volume. And Ma'am Pingping, ining accomplishments, ining statistics nga pag-drop sa crime volume, I think we also have to give credit sa ating mga pumuluyo, not only sa ating mga kapulisan na mabakas kita. But again, sa ating pumuluyo, nag-support sa ating kampanya against criminality. Thank you so much. Thank you so much. Ano gito, ginaano na po silingulan sa ang inyong pagsalig sa ating kapulisan at lagi. Muna kung may isang ginambal, we are nothing police officers kung wala sa puling ninyo. Tama gid na siya because all these efforts para gid man sa aton nga probinsya. No? Again, ang goal diri sa aton nga Iloilo Police Provincial Office sa inyong mga Ilonggo Caps is to make Iloilo Province a safer place to live, work, and do business. Dili sa aton nga 8 focus crimes. Okay, yes. Pagkamala ni kita 8 focus crimes, yung mga physical injury, Homicide, murder, rape, yes, robbery, na muna sila. kidnapping, no? Doon ka namin, wala lang taon ang comparative nga graph diri nga tanan nagdubo. Nagdubo. Diba? Kapag padayon sa pagdubo. Oo, padayon pagitas in kami affected man actually kung damo sang crime wala kasi ano bala effective pa yan kami nga mga police senior hindi na. Yes. So ikaw dapat inubo, no? From, I think, ang aton nga physical injury nagdubo sa almost 25%. Ang aton nga rate nagdubo sa almost 33%. 33%. Just imagine, ini siyang rate kani, ang Iloilo Province, abi, in the past year, yes. nagatap eh. And, I don't know, what's wrong with the Ilonggos, no? Nga ang sa ato diri nga probinsya, nga ining rape cases ang kadako nga numero. Now, we don't like this thing to happen. Despite siya ma'am sa, or this could also be the result sa massive aggressive campaign sa ating Women and Children Protection Desk with regard to educating our women. Yeah, so actually sir, sa ako women's desk man, na-experience, na-observe yun na pala na, mapagpatak pala sa bear. Yes. Pag tungkol siguro malamig ang chinpo, muna siya. Pag siyempre ang iba, nagkakatabo, wala na siya sa mga bukid-bukid. But again, ang ato nga Women and Children Protection Desk, especially sa province, pinapaunahan ni Police Major Lisa Nufente, padayon git ang tatlo nila kay E. Sa babae ba ang project? No? Ano sa babae ba ang project? May tatlo ka E, dira ang aton nga Women and Children Protection Desk. Una dira is education. Grabe, kamasid and aggressive ang mga information drive regarding sa women's rights. Yes, tanan ng mga WCPD sir sa tanan ng 43 municipalities dito sa province of Iloilo. E, education. Ikaduha is enforcement. May mga rescue sila ginaubra. May mga grabe ang pag-implementar nila sa mga protection, no? Mga laws protecting our women, mga especially sa RA 9262. Sa RA 8353, ang yung rape law. Rape law, no? Very massive dira. Kaya ang third is yung tawag na empowerment. Kaya dira, hindi very unique ang babae ba ang project because nga we don't only educate our women, we don't only enforce the laws that protect them, but we also empower them. Paano? Through livelihood program. We have livelihood programs in partnership with government agencies like ESDA and the local government units. No? Yes, so sir. So, wala sir, ang babae ba, ang kadamo nila ka produkto. Yes, oh. Please, aton nila ang mga pupuluyo, ang aton na ang mga viewers, supporters. Kung may makita gani ka mga products yung may tatak na babae bangon, please support it. Buy it. Kaya kasi ang mga, ang ano sila sir, ang benta, ang kitaon sila, makatumbalik na siya sa aton yung mga women's beneficiaries, mga because that is the only way to stop the cycle of violence that affecting our women. Kasi sir, as experience, kasi sir, nag-handle ko kasi cases of 9262. Ang ano laban kasi sir, ginaano sa mga bana, ay wala exploit. Hindi, ginaano bala nila, ginabalang ang babae dependent. Kasi very dependent sa ila financially. So ano pa, hindi na lang magpadayon sa kaso. Ang babae kay tungod wala kita, may ara pakigali Sir Francis, inabalang, gusto kong mag-file ka. So medyo ma'am, respondihan sa pulis, ipreso ang bana, but the following day, siya man ang mahahid ibi sa imo
mo kay Yes. sino na lang mo pakaon sa amon ano mag mo na pala. So sa ating mga kababayan dira, if you think you are a victim of abuse, and Yes. hindi lang abusive, if you think you are in difficult situations because you are a single mom, wala ka sa palangitan-an, please coordinate with us sa among nga WSP Direct or through this program, Kapikat Balita, para i-facilitate nato nga base ikaw man, mga beneficiaryo sa sining babae pamong project. At sa sumadamo na sa kababaihan ang nabuligan din sa probinsya sa Iloilo. And with that, ma'am, we also thank our local government units, especially at mga mayors, na nag-respond to for partnership and collaboration. Ina-adapt nila ang babaybang. Ina-adapt nila babaybang project, for example. Especially nga ang mga local government, may arang itatawag ng GAD, di ba? May GAD na sila. So may GAD na budget is Gender and Development. the more responsive way of spending this GAD budget is through babae pamang project. Yes. Pinapanawagin natin dira no, kabay pataning ang may taga-uton diri nga mga local officials nga nagaupo sa atong programa kag malabot sa sining programa. Uton ranks number 1 for the past few years until this year when it comes to violence against women. Oo. Kasi Number one. lapad sila sir, kalapad. Aside from that, but I think that's not an excuse. And this is a challenge sa ating nga uton local officials, no? Yes. Kay Mayor Karina nga kabay patani nga i-adapt yun na. Please, partner with us in the implementation of babae pamang project sa inyong area of responsibility para man ma-address ini mga cases of violence. Dira, Kita niyo bilang importance na. Oo. Tuod lang yung mayor. Kaya kung ibang gani ng mga local government gani, medyo manageable nila ng policy cases, nag-adapt sa babae pamang project, how much more ang uton? No? This kabay pa. We're crossing our fingers that Mayor Karina sa Uton will adopt the project babae pang na sa Iloilo Police Provincial Office. Yeah. So, hi dira kay Noel Pareño. Bukasan ka naman asay ngayon. Watching siya, Sir Francis. Wow. Tsaka dito, Ariman si Martina. Hello, baby love. And si Ano? Victor Ancuna. Ancuna. Yes. Good morning. And thank you for joining us sa inyong programa, Kapi Kat Balita. God bless you all. Kaya nga, gusto naman ipabalo sa inyo nga padayon, no? Despite nga very very positive no ang progress diri sa Iloilo province as regards sa atong kampanya sa illegal drugs, against illegal drugs, padayon no ang baka sa ating kapulisan para matap na ining mga nag-attempt gihapon sa pagbaligya sa droga diri. So in the past 3 months, ma'am, how is our accomplishment on that? Yes. O sa sulod sa first quarter sa 2021, may anak kita number of operation nga 40. 40. Sir, yes. Wow. O plus, may anak na arrest ko nga 47. Medyo gamay lang din sa subong ang ating accomplishments on illegal drugs, but if we go back to this specific nga mga accomplishments, lag ko nga punto sa illegal drugs, kay gamay dumalang niya ang gasugod sa probinsya sa Iloilo. One thing siguro is that because this also nasa ating mga kabanwahanan, ang na-establish na sa ginatawag nga balay silangan. So ining balay silangan, the moment kami the facility sa local government unit nga balay silangan, dapat ako ang tsansa na mag-clear ang munisipyo, ang panwa, ang mga kabarangayan against illegal drugs because this facility, the very purpose of this is to provide an avenue, a shared facility for the reformation sa mga pumuluyo na biktima man sa illegal drugs. Yes. So, sir, so out of 43, meron na kita 18 and we are loved to announce sa Yes, University, sir. Very proud din kami niya kay unang-una din si Barutak Viejo. Thank you, Big Mayor. Thank you sa LGU sa Barutak Viejo. May anak ako sa balay silangan. Despite na may anak kasi ng mga barangay nga wala pa na-clear sa illegal drugs, pero at least na-establish sa balay silangan ang ating nga batan. Congratulations man sa ating Tinggawan, Concepcion, Tingle, Gimbal, Igbaras, Lambunaw, Liganes, Miyagaw, New Lucena, Pasig, Pavia, Bototan, San Dionisio, Santa Barbara, Tubungan, and the most recent is Yes. my hometown, Zaraga. Zaraga. Well, so thank you so much, Gid, sa inyong suporta, no? Pag nalipay kami damo na tabalay silangan, Yes, kagpito na sa ato ng mga kabanwahanan out of the 42 ba?
42 MPS and 1 Lone City 43. So 43, pito dire kabilog na ang na-declared as drug-cleared municipality. But again, ma'am, we always remind our Ilonggos, no, ato mga pumuloyo, nga ini pag-declare nga cleared ang inyong municipalidad or inyong banwa sa against illegal drugs, does not mean nga magkumpiyansa na kita. Tama. Kaya ining mga puiset nga nag-baligyan sa illegal drugs, they will continue to threaten, continue to attempt sa pagbaligya sa illegal drugs. Ay, sa mga nadakpan namin, Sir Francis, pusher, di diyang laban mo. Pusher skill. Quarantine Wibe. My gosh. Pag sa ito mga pumuluyo, palihog, hindi na matintag na magamit sa illegal drugs. Illegal drugs is not even a solution sa inyong mga problema. Yes. Illegal drugs, wala kasi usang success story sa illegal drugs. Tama. Diba? And Kung bakit success story, balay na lang nag-unlad ng panggaranon, nagmagano pa tayo ng yapon. Correct. And then, what happened? They are just destroying the future of our youth, no? Especially kung ang mga kabataan natin, ang matintang na magamit sila ng illegal drugs. Yes. But not only that, syempre ang ato yung mga wanted person. Yes, pagpadayo ng ato ng kampanya sa inyong wanted person natin because again, ay yung mga wanted person, especially yung may kaso sa pagpangawat, yung kaso sa pagpatay, are by sa psychology ko, no, may may chance na mag-recur or may chance na makakumit sila liwan. Yes. So, avoid being victim of these wanted criminals. Through what? By informing your police. Yes, oo. Inabalang kung bago, inakanit sila ng mga new faces sa inyong barangay. I-report bala kay Kap or kay Kunsihal, may harap bala dila nga nagpakaisa kuno ni ano, pero hindi na akong kilala, Yes. i-report ninyo. Yes. Kay, oo. Why na Background problema? check na to. Why na problema, di ma'am, na kung maghahatid sa information na may pagpudra na residente sa inyong barangay, the only thing is that atong mga police dira mag-check mala sa iya records para ma-ensure natin nga inang mga bagong mga miyembro sa inyong komunidad hindi man niya hindi man salot o hindi man halit at hindi makabiktima sa inyo, no? Kung isa gani, tuway na sa palagay ninyo, makabiktima pa sa inyo, how much more ng bago, wala nakabalo sa ilang mga track record. So, Sir Francis, out of 315 nga number of operation, may alak kita na aresto nga 271 ka mga wanted person, actually sobra, 360. 360 tayo mga wanted persons. Panawagan natin sa mga pumuloy natin na may warrant of arrest. Please, magsuko na kamo. Surrender na. Surrender na kamo. Kaya amo na galing ang malaman. Kung hindi, wala kamo sala, i-prove ninyo wala kamo sa sala. May araw makita libre ng abogado. Ang korte ang mag-approve sa inyong innocence, no? Kagagawin natin diri ang uton, uton ha. Ang uton ang pinakataas nga accomplishment diri sa wanted person in the past 3 months. May ara sila so ka mga na-aresto, no? Tisundan diri siya sa ang Santa Barbara, okay, Police Major Raymond Siloso, kag sa Carles, mga bakas na sila, mga 2 figures, kag Barutak Nuevo, no, ang ato nila magbayi nga chief of police. And subong is the combination sa babae sa Women's Month, no? Sa talagang mga babae, ang Marso ay nilang inuulan. Every month is your month. Yeah. So, ganda yung sa talagang kababaihan, tanaman kita, dapat respetuhon, kaya i-promote ang kinamatarong sa ating mga kababaihan. But again, while I am also an advocate of women's rights, I am also an advocate of men's rights, no? Because I always believe nga madamang sa domestic violence na nakatabo sa ating komunidad, rooted man sa violence against the rights of men. Diskusyon na natin sa isa natin rin programa, why I am saying that 40% based on studies, based on research, 40% sa mga domestic violence ang ginhalinan ang pagbayular sa kinamatarong sa mga kalalakihan. So sa mga kalalakihan nila, ari na inyo nga pagtanggol si Police Senior Master Sergeant Francisco Lindor Jr. Diskusyon na natin dire para maintindihan sa mga babae nga kung kaisa ang lalaki nag-rebuilde sa iya asawa. Tanaw natin na, ano ay mga rason? Maging kaupo natin sa sinang programa later on, sa mga palabuto natin programa, of course, si Police Executive Master Sergeant Renel Lauro, no? Ang ating expert on that
level. Magpuwari man sa mga kababayan nyo, naari si Police Lieutenant Maria Fe Umiten, mag-aapit man sa inyo. Ang atong diri is not to insist kung sino dapat ang protektahan. Ang atong diri, ma'am, is while we promote the rights of women, we Yes. protect them because one is they are considered nga vulnerable nga sector sa ating nga komunidad. Hindi man nato niya matago nga may mga lalaki nga nag-suppress man siya tawag nga battery. Yes. Butter. Amo na pala Sir Francis, nahuya lang mo. Nahuya. Tuod gid na, nahuya lang gid mag-report. Kanina yung napali mo, dapat ang mga lalaki hindi mauya, makibit. Kung sila pinasuppress ng mga problema sa emosyon. So dapat hindi man mauya ang mga lalaki. So pag-report sa mga abusado nila ng mga asawa. Kami harap man na may mag-handle. Hindi man kamo ma-under sa Sikreto man ang children. sikreto. Tikto man kamo yan sa general invest naton. Yes, no? Okay? So muna nga itong mga palabuton din ng mga topiko nga pagka-diskusyonan sa Kapikag Balita. But for now, we have to recognize ang mga accomplishments ng ating kapulisan nga gin-deliver, no? Very recently. Yes, ma'am, unahin, ma'am. So, syempre, ang Pasig naglagas pa, Sir Francis, before the end of Wow. March, may ara sila natakpan isa ka wanted person. Ang mo Yes. inis galing minor de edad ini siya, kasal lang, Sir, Kasal. no? O hindi natin ma-mention ang ngalan. Pero syempre, ano siya, reckless, imprudent, resulting in homicide. Sa bata And kahit serious physical injury and damage to property. nag-drive din nga wala isang driver's license. Oo, No? tama. So minority edad, pero again, gitakop siya, wanted siya because at the age na 17, pwede pa na ma-check kung bala, may discernment siya. Yeah, and acted with discernment. So, ang isa ka misconception, nga tungod minority edad, kaya hindi ka pagkasuhan, hindi ka mag-100%, pwede kid, no? Pwede kid. May ara a particular age, dira, nga pwede ka gidyan kasuhan, takpon ka, because i-determine pa na kung bala Sa you ating acted. PSWD, if you are acted with discernment. Sa lingon, kung kabalo ka kung ano ginagawa mo, tama kung sala. Okay? So, syempre, ini sa sarking pangunahan ni Lieutenant Roger Panela, classmate ko na, pag si Lieutenant Ipon Panes, Panes, syempre sa under the supervision sa ilang Police Lieutenant Colonel Pamuna. Yes. Congratulations kayo sa Pasig City. Kaya of course, na-congratulate pa natin ang Dingley MPS sa again successful nga kampanya sa pag-implementa sa ating Oplan Bicol, Oplan, Tokhang, kontra Armas Bicol, because another resident sa Dingley ang nag-responde sa ating dire kag nag-surrender sa iya nga firearm. No? Congratulations again sa ating Dingley Municipal Police Station and the rest of the stations dito sa province ng Iloilo. Continue to be active in our campaign on this against loose firearms, no? Because we have to account loose firearms to prevent criminality with the use of these loose firearms. Yes. And another accomplishment, joint operation ini siya sa CIDG and Sara MPS ini sa pagdakop balasang bukis. Bukis, Oo. illegal gambling, no? Isa man din sa mga anay sa sosyudad, ini mga illegal gambling nga padayon sa pag-ut sa ating mga katauhan, no? Sa ating mga pumuluyo. Illegal gambling will do no good sa ating community, especially in illegal numbers game. Sa ating mga pumuluyo nga mahilig magtaya sa mga illegal numbers game, kung gusto nyo ibang magsugal, kanto ka mo dito sa ISang PCS o inang sanctions ng government. Why? Why? Because inang kita sa sinang pasugalan, inang perya sa bayan, for example, are benefiting our least fortunate. Yes, oo. Ina pa lang kung malasakit, sir. Yes, Oo. oo. Ina gina-applyan ninyo nga mga financial support sa Sa LTO, PCSO. sa PCSO. Na? Na dirain na kahalin ang kita. Sina part of it, dira na naga. Pero ini mga illegal financier, no, or operators ng illegal numbers game ini, you know what, sila lang yung manggaranon. Kung nagkapataya, bala, initaya ninyo dira, baka nyo na lang bugas, Better yet. nasudan. Better yet, pakali sa nga plastic dira, putangan sang lupa, putangan sa tamnan sang alupate or kamote, after 45 days, maka-harvest na kamo, Yes. healthy pa yun na kaon, maka-avoid ka mo sa COVID-19. Yes, so, ayaw kumpanya, pamati lang daan. Yes, ang atong drangan, no, ang atong premium ng kampanya, no, wala natong ginabayaan, ginakalipatan gid to remind you that we still have to maintain or to always abide by the basic health protocols nga ginapatuma sa aton nga gobyerno, because COVID positive cases are increasing anywhere in the country na, no. Maaaring dahil kita dito sa Iloilo province, mga sa city, medyo minimal ang increase, no, or sometimes wala ganis ang cases, but again, hindi na siya moment na maging kumpiyansa kita.
recap sa atong accomplishment kahapon, gamay ang accomplishment atong kahapon kay kupante 137 checkpoints ang ipatigayon sa atong kapulisan diri sa bilog nga province of Capiz. Mainit. Iloilo. Mainit kahapon, pero atin ng mga kapulisan, padayon ang Radyo Checkpoint because manto na sa ating provincial director ni Police Colonel Gilbert Correro nga dapat hindi magkumpiyansa. Bisan malinong ang palibot, dapat ang ating pulis ara ang presensya sa dalanon, ara ang presensya sa mga convergence areas para ma-prevent ang kriminalidad. Lalo na sa boxer nga ako, gibigit ba ng paukoy na tingnan sila. Kagusabalan, ini mga moment nga kitangga pa ako sa palibay nato ng ibang dira nga makalamkamot, way ka panguyong, no? They're just looking for opportunities para ma-accomplish ang ilang mga criminal activities. Yes. So, talong-halong man. Again, ang tip nato gaya dira, hindi ginaton pag bili ng atong mga panimalay na inala. Yes. Kag hindi ninyo pag-ipabalo kung sa tingga mo makanto. Hindi mag-Facebook Live. Yes. Kung nag-travel ka mo. Kaya hindi nyo pag-i-post ang mga ticket nyo or mga kung di ka mo kanto or di ka mo resort because that would give ideas sa mga makalagkakot gani, mga lalaki ginawa to victimize you. Yes. Kagabi ma'am, may ginakasabot natin yung may isang retired police ang nasunugan sa, I think sa Pasig, no, sa Pasig o Pututan ako. Basta nasunugan, more than almost 2 million worth damage kit or na-destroy sa iya property. Nagkakasubukin natin. But again, this is a reminder sa atong tanan nga we are still at the last days ang atong tawag nga Fire Prevention Month. No? Kaga ang prevention bisan fire is not only within month of March. Dapat every day we have to be cautious regarding sa ating mga electrical wirings, outlets naman. Isabit Sir Francisco kasakuon lahi mo ina kita chip. Lalo kagabi gali na brown out. Yes. So, Kaya pag mo ini mga iliko nato mga providers nato pala po ay ng inyong patay sika sina sometimes it causes ang sunog no ka-react ang mga kliyente na amo na usually ang ginahali naman sa sunog no so kung pwede magkakaroon ng mga announcement kung saan o ka mo mag-burn out for maintenance. Yes. Dili sa mga pumuluyo sang Iloilo province, laki gid ka mo kay ari ang kape kag balita para ipaabuti na sa inyo. Hindi lang kape kag balita Sir Francis kundi mga tips pag-hit na magahalin sa akin. Damo information nila. Kahit tutok lang, no? Kaga always like our Facebook, share this, para damo ang ma-inform, madamo ang maging aware sa ginagawa sa inyo kapulisan, kag madamo na mga aware sa mga tips natin, mga panganugta natin diri kung paano natin malikawan nga maging biktima sa emergensya, disgrasya, kag kriminalidad. Yung sa luwat, kami ang inyong mga Ilonggo Cops diri sa programa Kape Kag Balita. Ako si Police Senior Master Sergeant Francisco Tidor Jr. Kag si Police Lieutenant Maria Fe Umiten. Until next time, again, thank you so much sa sining inyo pag-join sa subong Wednesday morning episode sa ating programa Kape Kag Balita. Thank you. Bye-bye.